congratulations. Sold out shows. How does it feel? Actually, overwhelming po talaga na ma-sold out ko yung shows. And syempre, happy ako kasi I can sing with all our kabayans. And hindi lang po kasi kabayans yung nandun. Yung mga Americans din po, may mga ibang lahi din po yung nanood. So I'm very, very happy. We are very happy kami as a band. And hanggang ngayon, I'm still in awe sa mga nangyayari. You must be feeling on top of the world now, pero just around last year, this time, iba yung storya. Yeah. That was the time when sunod-sunod yung mga pagsubok. There was a time you even had to stop singing. So I was so depressed at that time. Nawalan ako ng gana sa lahat. Even kumain. Yung mga gusto ko parang ayokong gawin. Pinaka-na-miss ko is yung pagkanta ko. Yung boses ko na parang kahit na-realize ko po at that time nung nawalan ako ng voice, I stopped singing. Money is not important. It's not important nung na-realize ko yun parang hindi dapat ako doon nag-focus. Kasi syempre, ako po yung breadwinner. Only child lang ako, so ako talaga yung bumubuhay sa amin through singing. Na-realize ko na I wanted to sing kahit walang bayad. And na-realize ko na I will give everything to God. Yeah. I will give everything to God. Lahat ng problems ko, lahat ng anxieties, depression, or whatever that I am thinking, na pag nag-overthink ako, I surrender it all to Him. So, nung mga panahon na nahihirapan ka, nalulungkot ka, understandably, no? Kasi ang daming problema. Paano mo nalampasan yun? Dinaanan ko siya. Dinaanan ko lang po talaga siya. Kasi kung, meron kasi ibang tao na parang ayaw daanan. Ayaw ma-experience yung hirap. Some of the people that I know na parang iniiwasan yung mga negative na yan. But you just have to go through it. You just have to feel it. And then, you realize when something bad happens again, madali na lang for you. Kasi, every time, meron talagang mangyayari at mangyayari sa'yo na hindi mo i-expect. Pagka naisip mo yung mga pinagdaanan mo last year to where you are now, na-expect mo ba na ganito ka like 12 months later or a few, yeah? No, wala. Hindi ko po siya inisip Pero kasi meron kasi kaming goal ng band. So, kung ano po yung goal namin, talagang pinupush namin. Bawa, doing original songs, focusing on our attitude towards work. And kasi attitude is very important. And kung paano kami mag-grow as a group. Siguro feeling ko yung mga little steps na ginagawa namin as a band is nagbubunga siya all throughout the year. So yun po, I think yun po yung nangyayari. Yung attitude mo, meron tayong term doon sa, it reminds me of of Tagalog term, yung palaban. Yeah. Palaban ka in life, through all the trials. Palaban ka sa mga bashers, palaban ka sa, di ba? Where do you get that strength from? Saan mo nakuha yun? Mama ko kasi palaban. Yes. Mama ko kasi palaban. Oo. Palaban siya, pero in a way na talagang pag inapi ako, siya yung papatol. Parang gano'n. I think nakuha ko siya from her. Pero kasi I think sa lahat din po ng pinagdaanan ko, na parang, you can't bring me down. You can't bring me down kasi I have my mom, I have my friends, I have loyal people who's beside me. I have God, and I have myself. Yes. I trust myself, and I know myself more than anyone. And gusto ko lang malaman ng lahat ng tao na the bashers, yung supporters natin, I will never change, and mas magiging mabait pa. Kasi alam niyo yun, yung mundo sobrang liit. So if magalit ako sa mga bashers or magalit ako sa mga naninira sa akin, might as well I love them.
Kasi you never know kung ano yung pinagdadaanan nila. Baka kasi may pinagdadaanan din sila. Sa akin lang nababato. Yeah. Diba? Ganun yun eh. And how has being raised by a single mom made you who you are now? Alam ko yung tapang nandyan. My mom is very strong. Being a single mom is really hard. Lalo na kapag wala kang maaasahan sa iba. Nakita ko kung gaano siya katatag. Kung kahit ang daming problema, makikita ko yung mama ko na lumalaban. Mama Imelda, my message for you is, alam mo naman to, mahal na mahal kita. Maraming salamat sa mga aral na binigay mo sa akin. Thank you sa love. And I will never be here kundi dahil sa'yo. Isa ka sa nagpatatag sa akin, Mama. I love you so much. You did change. You shed your sweet image, yung conservative image, for what you truly are. Bakit mo naisip na kailangan ko tong i-shed? Kasi facade yun eh. They don't see kung sino talaga ako. Kasi parang, nung time na parang sweet ako, na parang wala pang tattoos and everything. Itsura kasi, I've changed my whole... Yes, you've changed. Yes. You know? And some of them say, nagbago na ako. No, I didn't change. Yung itsura lang. Yung what I wanted to do sa itsura ko. Kasi pinapanood ko yung mga videos ko before. Parang ang fake ko. Parang sino yan? Parang hindi ko siya kilala. Hindi ako yan. To be honest, napunta ako doon sa parang rebellious side of ng Gigi De Lana. Pero actually, yung sinasabi na nagre-rebelde ako, parang for me, it's not rebellious eh. It's parang I'm going out sa shell ko na all this time, kinulong ako doon. Kasi before, kumakanta lang ako. Kumakanta lang ako ng mga ballad, ganyan, kung ano yung gusto kong kantahin. Ang artist kasi, very open. Yes. Very vulnerable. Artist is gagawin niya lahat ng gusto niya, lahat ng makita niya, itatry niya, everything na gusto niyang mangyari sa life. Yun yung nangyari sa akin for the past 4 years in my life. Singer ako before. Pero ngayon, parang both na siya. Singer and artist, naghalo. I love that. How important is your band for you? Very important. Kasi before, diba, -1 lang ako. And now, yung importance ng band kasi, when I am singing, I can feel everything. I can hear everything. So para akong hinihele habang kumakanta. When I sing with them, it's not work. It's a passion. Paano niyo sinusuportan si Gigi? Lalo na dun sa mga pinagdaanan niya last year was very difficult for her, no? Paano niyo yun nasuportan? Hinahabaan na namin yung mga pasensya namin. Hindi namin siya. Yung siguro yung parang isa sa support na ginagawa namin sa kanya. Kasi mas matanda kami sa kanya. So parang talagang dito. So ano bang gusto niyo marating niya at marating niyo as a band? Siguro yung mga pag-American. Never namin naisip na naabot kami sa stage natin. Kasi yung usapan lang natin. Malaki lang sa video okay yung kanta natin. Ako gusto ko lang dati, ayos na ako. Survive lang. Nagpasan lang yung araw-araw na pangangailangan. Pero ayun, biglang ganito nakakataon sa iba't ibang panig ng mundo. Ayun, kaya lang ako sumasagot sa pera. Message ko for my bandmates is, if you change, I will still love you. And please take care of yourself, kayong lahat.
Kasi hindi nyo iniingatan yung mga kinakain nyo. Gusto ko pa kayong makasama ng matagal. And alam ko, madalas medyo tinatopak ako. And thank you kasi hindi nyo ako iniwan. I know marami tayong naging problems. But you stayed. And tinanggap nyo kung sino ako. Yun lang. Maraming salamat sa lahat na ginawa nyo for me. If maririnig nyo to, I love you guys so much. Kapatid ko na kayo. You're my family kasi wala akong kapatid. Thank you. Thank you for everything.